What's up? Yun, welcome sa inyo sa vlog 1A ko. And dito malalaman nyo kung anong laman ng mga vlog ko. Seryoso muna tayo. Walang kukurap. Joke lang. Okay. Well, ang gagawin ko dito sa mga vlog ko is random vlog lang siya. Pero try ko magpaka-travel vlogger, mga ganun, food, music. Well, music ko kasi gagawa ko ng mga covers. Kasama ko sa band rehearsals. And kapag may napag-tripan ako na music related, papakita ko sa inyo. And well, yun, kung ano na lang mangyayari dito sa vlog na to. Napaka walang kwentang vlog ng mga mangyayari siguro. Pero may make sure ko naman na may enjoy niyo yun. And shoutout pala kay Jello Boy TV. Siya yung nag-push sa akin talaga na ituloy ko na tong vlog na to para makapag-collab kami. Ilalagay ko siya sa description yung link ng YouTube niya. I-like nyo, share nyo, subscribe nyo. Nakakatawa siyang tao. Pero may rin siya, travel vlog din siya. Magaling siya gumawa ng aerial shots, mag-edit, magaling din yun. And the good thing is, office mate ko siya. So, Jello Boy, kung pinapanood mo to, kailangan mag-collab tayo. Gumawa tayo ng kalokohan sa office para may mapanood naman. May content ako kasi wala akong maisip na content eh. Pero joke lang, magkakaroon tayo ng content ngayon. Simula, laad-laad lang muna tayo bago tayo tumakbo, diba? Sabi nga nila, diba? Na hindi ka matututong tumakbo kung hindi ka tatakbo. Kung ano lang pinagsasabi ko na dito. And yeah, joke lang. September 17 ko talaga sisimulan yung tunay na vlog kasi may pupuntahan ako. Kasama ko yung mga office mate ko. Kasama ko rin si Jello Boy. Abangan nyo yan. Napakahirap ng gagawin ko. Buwis buhay kumbaga. Kasi basta, malalaman nyo na lang. And yun, meron akong in-upload dito sa YouTube channel ko na may cover. Bonnie Ray, I Can Make You Love Me. Panoorin nyo na rin yun. Like nyo rin. I-share. Subscribe kayo sa YouTube ko. Kayo bahala kung anong gusto nyo gawin. And yun lang ang mga gagawin ko sa vlog ko. So, nakita nyo naman yung character ko, diba? Napaka-disoriented na tao. So, may chances na tong vlog na to medyo magulo. And yun pala, kung napapansin nyo yung quality ng video, medyo di pa ganun kaganda. Kasi nga, gamit ko ay yung phone ko lang. Phone ko lang gamit ko. Yung sa intro, phone ko lang din ginamit ko doon pag video tsaka pang edit. Pero once na okay na yung PC ko, nakabili na ako ng software pang edit, yon. Mabibigyan ko kayo ng napakalupit na intro. Napakalupit na intro, promise. Ayun talaga ibibigay sa inyo. Tsaka outro ko. Gusto nyo outro. Gusto nyo pati mga after credits. Kasi magkaka-credits ako dito. Joke lang. So, yun. Hintay lang kayo. And may sumisilip sa ano yun. May sumisilip dyan. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Sumisilip yun. Mami ko yun. Nakikita nyo rin siya sa mga vlogs ko. And may special guest ako papakita sa inyo. Ito. I see. Ayaw nyo. Lumapit. Pero ayun siya. Yan. Siya si Chrysler. Nakikita nyo rin siya. Yan. Yan si Chrysler. Nakikita nyo siya sa mga vlogs. Ewan ko. Yung mga kalokohan ni Chrysler. Kung anong gagawin niya. And that's it. Ayun lang. Wala na masabing iba pa. So, ayun ulit. Inulit ko. Mag-like kayo. Like nyo. Subscribe nyo. Thumbs up kayo kay Jello Boy TV. Yun, napakalupit na tao nun. And syempre, mag-subscribe din kayo sa akin. Ha? Mag-subscribe kayo, ha? Ha? Subscribe, ha? Ha? Subscribe, like,
share, lagay nyo sa baso, ewan ko, lagay nyo sa baso, inumin nyo, di ko alam anong gusto nyo gawin dito sa video na to, or dislike nyo, wala akong pakialam sa inyo, basta ginagawa ko na to for fun, dahil gusto ko magpasaya ng tao, yun. So, maraming salamat ulit sa mga nanonood nito. Sabi niya, may napanood ako YouTuber, sabi niya na kailangan daw lagyan ko kayo ng pangalan, mga nanonood ko. Sa mga nanonood ko, wala pa tayong pangalan kasi simula pa lang. So, yun, bye-bye sa inyo and maraming salamat. Wala pa akong auto kaya bigla na lang ganito, parang kala nyo bigla mawawala, no?